Ito na ang part 2 ng ating tutorial sa edit tool ng CapCut Video Editor. Importante ang tatlong topics na pag-uusapan natin ngayon dahil pwede ito magpaganda sa ating mga video projects. Simulan na natin. Ang transition ay isang visual effect na nilalagay sa pagitan ng mga video clips para maging smooth at magandang tignan ang sequence ng paglipat mula sa unang video clip papunta sa susunod na clip. Walang transition tool na makikita sa toolbar. Para magamit ang transition, dapat may dalawang clips o higit pa na nasa timeline. Dito sa example ko, may 3 akong clips na nasa timeline. Itong maliit na white square, ito ang palatandaan na may 2 clips na magkatabi at dito din nilalagay ang transition. Para ma-activate ang transition effect, i-click natin itong maliit na white square na may guhit sa gitna. At lalabas dito ang iba't ibang category ng transition. Maraming klase ng transition ang pwede pagpilian dito. Meron free at yung iba naman ay para sa paid version lang. Dito sa example ko, pupunta ako sa overlay category at hahanap ako ng transition na libre para ma-export ko ang video. Makikita sa video yung preview ng bawat transition kapag pinindot natin ito. Pipiliin ko itong uneven web. Sa ibaba, makikita na may option na pwedeng baba o itaas ang duration ng transition hanggang 2 seconds. Kapag mababa ang duration, mabilis ang motion ng transition. At kapag mataas naman ang duration, mabagal ang motion ng transition. Ibig sabihin, mas mapapansin yung transition. Sa paglalagay ng transition, dapat nakikita ang epekto nito sa video. Kaya i-retain ko itong 2 seconds duration. Gagamitin ko itong transition sa lahat ng video na nasa timeline, kaya itatap ko itong apply to all para automatic na i-apply ito sa lahat ng video. Tapos, i-click natin itong check button sa itaas para may save yung transition effect. Mapapansin ngayon na yung maliit na square na dating may guhit sa gitna ay iba na ang itsura. Ibig sabihin, meron na itong transition effect. Ngayon, i-play ko itong 2 video side by side para makita natin ang pagkakaiba ng video na walang transition kumpara sa video na may transition. Makikita dito sa video sa kanan na mas pansin ang paglipat ng clip papunta sa susunod na clip. Ito ang nagagawa kapag may transition effect. Nagmumukhang mas professional ang movement ng video. Pero reminder lang, ang transition ay dapat babagay sa tema ng video. Iwasan natin maglagay ng sobrang flashy o magagawang transition kung hindi naman kailangan sa video. Ang crop tool ay karaniwang ginagamit para i-resize ang frame ng video, alisin ang parte na hindi kailangan sa video, o kaya naman ay mag-focus sa specific object sa video. Magagamit din ang crop tool para palitan ang shape ng video o yung tinatawag na aspect ratio. Gawin natin. I-tap yung video clip, then hanapin sa bandang kanan ang crop tool. Makikita ngayon ang video clip ay nakapaloob na sa crop box na may grid lines. Bawat corner at sides nitong crop box ay may handles. Itong mga handles ang nagsisilbing touch point para ma-resize ang crop box. Ngayon, gawin natin ang mag-alis ng parte ng video clip. Halimbawa, ayaw natin isama sa video itong lampshade. Ang gawin lang natin ay hawakan ng handle sa left side gamit ang daliri at ilabas ang lampshade sa crop box. Para ma-save ang changes, itap itong check button sa itaas. I-play natin ang video. Mapapansin ngayon na wala na yung lampshade sa video. Pero dahil may natanggal na parte ng video, may empty space na may iiwan dito. Ang solusyon ay mag-pinch out tayo. Gamitin ang 2 daliri at sabay na idikit ito sa gitna ng video. Dahan-dahan na ilayo ito sa isa't isa hanggang ma-occupy yung empty space. Tapos, hilahin din natin ang video pataas para igitna ito. Kung halimbawa naman ay hindi tayo satisfied sa resulta ng crop at gusto natin i-adjust pa ito, pindutin muli ang crop tool para bumalik tayo ulit sa cropping ng video.
pwede rin natin pindutin itong reset button sa ibaba para bumalik yung video clip sa original nitong itsura bago tayo nagsimulang mag-crop. Gawin naman natin mag-crop para mag-focus sa isang object ng video. Halimbawa, gusto natin palakihin ang image ng lalaking nagigitara para mas makita ang itsura niya sa video. This time, ang gagawin natin ay hilahin yung handle sa corner ng crop box. I-adjust din natin yung handle sa sides para maisentro ang video. Kapag okay na ang adjustment, itap yung check button sa itaas. I-play natin. Makikita ngayon na mas malaki na ang image sa video kumpara kanina. Kapag satisfied na tayo sa resulta ng crop, click export para ma-save ito sa ating device. Gawin naman natin mag-crop para magpalit ng aspect ratio ng video. Sa aspect ratio option, nandito ang iba't ibang shape ng video. Itong 9:16 ay para sa TikTok at YouTube Shorts. Itong 16:9 ay para sa standard YouTube video. Itong 1:1 ay para sa Instagram at ito namang 4:3 ay para sa creative projects like indie films at documentaries. At meron pang iba dito na sa ngayon ay hindi pa gaanong popular para gamitin sa mga social media content. By default, automatic na nakaselect sa custom ang aspect ratio option at ang tinutukoy nito ay ang aspect ratio ng video na ikakrop natin. Dito sa example ko, ito ay vertical video na may 9:16 aspect ratio. Kaya kahit ilipat ko itong selection sa pangalawang option na 9:16 aspect ratio, walang makikitang pagkakaiba sa crop box nito. Ngayon, i-convert natin ito sa horizontal video para sa YouTube. Kaya pipiliin ko itong 16:9 aspect ratio. Makikita ngayon, nagbago na ang orientation ng crop box at lumaki ang image ng lalaki. Ito ay dahil sa ang video editor ay nag-a-adjust para pagkasyahin ang vertical video sa malapad na 16:9 aspect ratio. Ang resulta, lumalaki ang main object sa video at yung ibang bahagi ng video ay hindi na mapapasama sa loob ng crop box dahil sa ibang orientation ng size nito. Ang pwede natin gawin dito ay gamitin ang pins in o paliitin ang object. Gamitin ang dalawang daliri, sabay na idikit ito sa loob ng crop box. Tapos, sabay hilahin ang image papasok sa loob ng crop box. May limitasyon ang pag-pins in, kaya i-maximize natin ang pwede magkasya sa loob ng crop box. Kapag tapos na ang adjustment, itap ang check button sa itaas nito. I-play natin ang video para ma-review. Kapag okay na, click export para ma-save ito. Ang overlay tool ang ginagamit para makapaglagay ng secondary video, graphics o images sa ibabaw ng main video. Yung nakikita natin na mga reaction video o yung memes na lumilitaw sa ibabaw ng main video ay mga halimbawa ng mga footage na nilagay gamit ang overlay tool. Gawin natin. Ang overlay ay isa sa mga main tool ng application. At the same time, isa rin itong secondary function sa loob ng edit tool. Makikita sa ibaba ng timeline ang mga main tools at mapapansin dito ang overlay. Ngayon, kapag pinindot itong edit tool, makikita na meron ulit overlay. At ito ang isasabay natin linawin dito sa tutorial. Umpisahan natin ang overlay dito sa main tools. Dito sa timeline, meron akong isang video clip at ito ang main video ng project. I-click natin itong overlay. Then, click Add Overlay. Video clip ang ilalagay kong overlay kaya i-click ko itong isang clip na nasa video folder. Makikita ngayon na yung clip na inad ko ay nasa clip preview area na at natatakpan nito ang main video. Kung mali ang clip na nailagay natin, pindutin itong X button sa itaas para ma-delete ang clip. Kung gusto naman natin na i-duplicate ito, pindutin itong button sa ibaba. Ito naman button sa kanan sa ibaba ay ang resize button at ito ang ginagamit sa pag-adjust ng size ng overlay clip. Para i-resize ito, idikit ang dulo ng daliri sa button tapos itulak ito pataas para lumiit ang size. Kapag maliit na ang size ng clip, pwede na ito hawakan sa gitna gamit ang daliri
at dalhin kung saan natin gusto ilagay sa loob ng main video clip. Mapapansin sa timeline na nagkaroon ng panibagong layer para sa video overlay. Ito ang overlay track. Dito sa overlay track, pwede galawin kung saan natin gusto lumabas ang video overlay sa main video. Halimbawa, kung nais natin na lumabas ang video overlay sa bandang gitna ng main video, ilong press ang clip gamit ang dulo ng daliri. Tapos, idrag ito papuntang kanan. Malaki ang nagagawa ng overlays para gumanda ang edit ng ating mga video dahil nagbibigay ito ng additional visual information para mas ma-engage ang viewers sa content na pinapakita natin sa video. Tulad ng mga graphic stickers na hand gesture at arrows na nilagay ko dito. O diba gumanda ang tutorials? Pag-usapan na natin yung overlay sa loob ng edit tool. Kanina, ginamit natin ang overlay directly sa main tool. May pagkakaiba ang paglagay ng overlay kapag nasa edit tool tayo. Pindutin natin ang edit tool. Makikita na naging active yung main video clip. Kapag nasa edit tool at pinindot natin ang overlay, sinasabi natin sa application na gawing overlay yung active na clip. Subukan natin pindutin ang overlay tool. May lumabas na prompt ang sabi, "Can't delete the only clip." Ang gagawin sana ng application ay aalisin niya ang clip sa video track at dadalhin niya ito sa overlay track. Dahil nag-iisa lang ang clip sa video track, hindi niya ito magagawa dahil hindi ito pinapayagan sa program ng application. Para magawa niya ito, dapat may at least 2 clip sa video track. Mag-add tayo ng isa pang clip. Dalhin ko muna yung playhead sa dulo para sa dulo mapunta yung clip na i-add ko. Pindutin ulit natin ang edit tool. Click overlay. Makikita ngayon na naging video overlay na yung active na video clip at napunta na ito sa overlay track. Yan ang pagkakaiba ng paggamit ng overlay kapag nasa edit tool kumpara sa overlay sa main tool. Maaaring maliit na bagay ito. Pero ang mahalaga, nagkaroon tayo ng idea at hindi na tayo malilito kung paano parehong gamitin ito. At ayan po ang kabuuan ng part 2 ng ating tutorial sa edit tool ng CapCut Video Editor. Kung may napulot kayong kaalaman kahit papaano, pakilike na din ng video para may chance na mapanood din ito ng iba pang naghahanap ng ganitong tutorial. Pwede din po kayong mag-subscribe para updated kayo kapag may bagong tutorial akong ilalagay dito sa channel. Thank you for watching at magkita po tayo ulit sa susunod na video.